morning mga ka-idol. Dito ako ngayon sa maliit na park ng Grand Central sa Mandaluyong. Papakita ko sa inyo ito kung ano bang meron dito. Bago ko umpisahan yung video ko, kung mapadala ko man sa channel ko, paki-subscribe naman mga idol. Tulong-tulong lang tayo kung sakaling lumago itong channel ko. Babalik ko rin naman sa mga taong tumulong sa akin. Kung sakaling kumita ako dito, babalik ko rin naman sa lahat. Ito, maraming nakagawa dito. Late na park. Ang bayan to, maraming tao dito pag linggo. Pero sarado. Sarado. Iba-iba nga yung tawagan namin. Kasi hindi ka palang makapit. Starbucks. Wala pang tao. Aga pa. Dito maraming nagdadala ng aso dito. Mga tambayan ng aso. Aso pati tao. Jogging, nagtatambay, marami dito. Malawak para rito. Ngayon lang ako napadaan. Mayroon pa pala sa kabila. Mayroon dito painan. Painan dito. Maraming restaurant. Pwede rito ang gimmick-gimmick. Lalo na nung hindi pa nagkaroon ng COVID, maraming tao dito. Nagbayan to dito eh. Puro pa dito. Bilihan ng mga bike. Helmet, 600 pesos. Ang ganda ng sombrero. Ayan. Pero sarado pa. Ito, may Yamaha. Ayun o. Kilo pa. Kahit magtatambay dito, call center dito eh. Ganda pala dito sa Grand Central. Mga idol, kung gusto nyo rito masyal, pasyalan talaga rito. Kainan, maliit na park.
Sa kabila mall to, kaya sarado pa. Lapit na tayo sa MRT. Baka ito ay day of day. Ayan, dahil mapuno dito. Mapuno lang dito, gabi. Maraming lalakad dito. Wala yata sasakyan. Ito talaga pambayan dito. Yan, pambayan yan dito. Green lang. Greenland. Kahit palabas na ng highway. Bilis magpatakbo ng motor. Mahari ng kalsada. Dito na po, malapit na ako. Out ko lang mga idol, kaya lalakad muna ako. Wala kasi akong maisip na content dito eh. Kung ano-ano na lang i-video. Dito na tayo, Shangri-La. Dito, may shopping dito. Okay. Ang pwesto ito eh. Kaya lang wala na sa amin. Hasta building dito. Parang nasa China. Kawit. Wala na. San Pedro. Pauwi talaga. Madali lang. Nasa duty pa. Ang tagal. Mahala yung kumay ko rito. Ahawak. Mga idol, malapit na ako sa MRT. Siguro tatapusin ko na muna itong video. Sino man pumadpad sa channel ko, like and share and subscribe mga idol. Sino man umabait dyan, subscribe naman yung channel ko. Kung hindi mabait, bahala ka sa buhay mo. Ayan na yung may MRT na dito.
Okay, yun nga mga idol. Umaga sa inyo lahat. Tapos ito na. Boss.